Si ate nagluluto dun sa likod. Yung aso ayaw. Bagong panganak yung aso nila. Tinatahulan. Hello guys! Ask ko sa apo ko, bakit dito sila natutulog sa labas? Kaya pala sila natutulog sa labas dahil binabantayan nila yung bagong panganak na aso nila. Alam, mga baby, pinapadede. Bali, 6 yan, namatay ang isa. Ang cute. Humihi yung baby. Ang cute-cute nila, oh. His green-crested soul has ruined too many lives. When your father had it destroyed his family. Wala, umiiyak yung baby. Umiiyak siya. Cute! Alcohol! Hindi ako. Magwiwi kasi. Nagwiwi siya. Nagwiwi. Good thing sila. Good thing? Ano to? Araw pa lang? Kahapon lang yun nalabas. Kahapon lang pala to. Kaya pala baby pa. Ang talas, dahil ang makulit, maalaga. Ang kukulit naman. Ay, Sina. Si umihi. Si ano naman? Si Pupo. On the coast of GANYAN, a notorious pirate called who had gathered around him a formidable band of outlaws known as the 72 Fighters. Mami? Master Wolf. He'd been to Japan and Vietnam to study kung Mami, ano fu, ibig sabihin ng and as a result, became a kung fu champion.